Thank you for calling 5 Aces. This is Ada speaking. How may I help you? Hello, 5 Aces. I'm Ethan. I think I left my car keys inside my car. Please help me. Come and duplicate my car keys dahil alam kong kayo ang maasahan ko pagdating sa mga key problems ko. Sir, Ethan, may I know your location? I'm just here beside General Santos City Hall. Unfortunately, we are unable to provide service sa Mindanao area. Wala po kaming branch sa inyong lugar. May mga kakilala ka bang ganito? Nawala ang susi ng sasakyan? Naiwan ang susi sa loob ng sasakyan? Nanakawan ang susi? Nabasa ang susi? At nahirapang makapaghanap agad ng key duplicator? Or minsan mahal, matagal at hindi pulido ang serbisyo? Marami ang may kakayahan mag-duplicate ng ordinaryong susi. Pero cars nowadays ay meron ng tinatawag na transponder chip na hindi kaya ng mga simpleng duplicator at sa car dealer lang ang meron. Kaya kung ikaw ay gustong magkaroon ng stable at malakas na negosyo, why not partner with the 5 Aces and be the first reliable car key programming business dyan sa lugar nyo? Ito yung negosyong sigurado at walang lugi. Mabilis ang ROI mo at pwede mo mabawi in just 6 to 12 months. And best of all, you can even build your own brand name. Be a car key programmer on your local area now. Presenting the car key duplication business. Inclusions. Decide whether you'll operate a physical store, mobile service, or both. Unlimited free training program. Unlimited car key supply. Marketing support. Free location assistance strategy. Tara na! Sama-sama tayong solusyonan ang problema sa susi ng ating kababayan. Makakatulong na tayo na kaiwas pa sila sa malaking charge ng kanilang car dealer. Ito ang negosyong sigurado ang 7-digit monthly sales hatid ng 5 Aces Car Key Duplication Program. Tawag na!